So, lalagyan nyo pa po ng, ng sugar, mas iihi po kayo ng iihi. Di ba po? Isang reason po yan. Ano yung isang sintomas natin sa diabetes? Ihi din ng ihi. Kapag maraming sugar, mapapansin nyo po yan. Pag uminom kayo ng soft drinks, minsan na-feel nafe nyo dry yung mouth nyo. Parang alam nyo po yan, dry na dry yung mouth nyo. Gusto nyo uminom ng tubig after? Isa pong reason yan, yung soft drinks. Kasi po, ihi kayo ng ihi. Kaya ang nangyayari, mas nababawasan yung water nyo sa katawan. Kaya ngayon, pag pinagpapawisan, ihinang ihin na babawasan pa prone po tayo sa komplikasyon pa po. Ano? And, sister, ito na lang ice coffee. Please lang, talagang hindi ko kaya mabuhay ng walang coffee. Okay lang ba yan? Ice naman eh, hindi naman hot. Tips, ito po. Hindi po namin ina-encourage ang ice coffee. Okay po? Pero, kapag hindi mo kayang iwasan ng coffee, ariin nyo po na o iinom po kayo ng tubig, isang basong tubig lang naman bago kayo uminom ng kape. Huwag na huwag niyo pong hahayaan na wala pong laman ng tiyan niyo bago po kayo uminom ng kape. Kung hindi po talaga maiiwasan ang coffee. Ano po? Pero kung kaya iwasan, para sa inyo din naman po, ano po? Iwasan na po natin. Ano po? So sana po may naiintindihan po kayo sa atin pong topic. Ano nga po ulit yung pagkakaiba? Kapag heat stroke, pwede ba ng water? Pwede po ba ng water? Bawal. Pag heat exhaustion, pwede ba ng water? Pwede. Pag heat stroke, nakahiga ba? Hindi. Pag heat exhaustion, nakahiga ba? Pwede. Anong suporta sa paa? Kahit ano, basta mas mataas sa ulunan. No? Okay po? So muli po ay maraming salamat po sa inyong pakikinig and muli po ay may natutunan po muli kayo. 在如。 Magandang gabi po sa ating lahat. Pag sinabi po natin, God is good, all the time. And all the time, kamusta po kayo ngayon sa ating mabagyo at maulan at mahanging gabi? Kamusta po kayo? Mabuti po ba kayo? Uh, kung ako po'y magiging honest ngayong uh, gabi po, ano, lagi naman po tayong honest gabi-gabi, hindi -gabi. -gabi. Di po tayo nagsisinungaling ano. Pero Uh, nasabi ko nga po sa inyo ng mga nakarang araw na ako po'y hindi talaga taga Cavite. Ako po talaga'y taga Manila. At yung magulang ko ay nasa Manila. At kung mababalitaan nyo yung Manila ngayon is under a state of calamity. At maraming lugar ang lubog na. At sa kasamaang palad po, isa po sa mga naapektuhan ng bagyo sa Manila ay yung tahanan po namin. Ano? So pinasok na po ng bahay yung aming Ah, bahay at hanggang bewang na po siya sa loob at yung aming ref yung aming mga washing machine at maraming gamit ay nagsilutang na po ano kaya medyo malungkot ako buong araw habang gumagawa ng aking PowerPoint presentation kasi narito ko sa Cavite tapos yung magulang ko at yung mga kapatid ko nasa Manila kaya medyo mabigat siya sa damdamin ano kasi di ko sila matulungan alam mo yung kapag nagsasuffer yung mahal mo sa buhay, gusto mo sana nasa tabi ka nila, kahit man lang. Ano. So, kaya medyo malungkot ngayong gabi. Pero, sabi lang banda, medyo malungkot, pero sabi nga nila, wala namang mangyayari kung mag-aalala ka. Ano. Di naman bababa yung baha kapag nag aalala ko natakot. Pero, sabi nga nila, di man makakatulong ang pag-alala, sabi nila, lagi namang may nadudulot ang panalangin kung di naman natin makita. So, sana po, ipanalangin niyo ang aking mga magulang at mga kapatid at mga kapamilya na maging safe sila. Ano po. Sa kabilang banda, medyo nalulungkot ako, pero sa kabilang banda, sa gabing ito, masaya pa rin ako kasi isa sa pinakagusto ko talagang gawin sa aking buhay is magturo o magbahagi ng salita ng Diyos. Kaya kahit papano, masaya pa rin yung aking, siguro kalahati ng aking puso, kahit Uh, yung aking mga mahal sa buhay ay hindi ko kasama. So sa atin pong pag-aaral, tayo po ay nasa uh, nasa ikawalong gabi na ng ating pag-aaral na may temang regalo ng Pag-asa. Ano I-recap lang po natin yung ating pag-aaral sa pitong uh, gabi. Una pong topic natin ay baliw o ang pinag-aaralan natin ay Biblia. Ang ikalawa naman ay ang pagpili, ang pinag-aaralan natin, Pinagmulan ng Kasalanan. Pangatlo, ang pagtubos o ang kaligtasan. Ang ikaapat, ang kautosan ng Diyos. Ang sapung utos. Pahinga, sabat, ikaanim, ang kalinisan o mga pagkain. At kagabi naman, ang pinag-aralan natin ay pagbabalik o second coming. So sa isang iglap, ganito na yung karami yung ating napag-aralan. Ano po? Ngayon naman, sa gabing ito, ang pag-aaralan natin ay hatol o ang paghuhukom. Bago po tayo magsimula, tayo muna ay manalangin. Tayo po ay manalangin. Panginoong Jesus, alam ko po, Panginoon, at wala pong ni isang kusing ng pagdududa na kayo po ay isang Diyos na mabuti. Kaya po, Panginoon, iniimbitahan ka namin sa gabing ito sapagkat gusto namin na mas makilala ka, na mas matamasa namin ang iyong kabutihan, Panginoon. Kaya po sana, Panginoon, kayo po ang maging tagapagturo namin, Panginoon, sa gabing ito. At maraming salamat po sa aming matututunan sa gabing ito. Ito po ang aming samot sa iyong pangalan. Amen. Usually po, ano, kapag pinag-uusapan natin yung hatol, paglilitis at paghuhukom, ito po'y isang topic na hindi kaaya-aya. Ano po, sa sabi nga ng iba, medyo nakakatakot kung sasabihin nila na mayroong paghuhukom, na mayroong investigation, na... Wala siguro sa atin dito ang gustong laging nasa Korte Suprema, na gustong nililitis, ano po. Kaya pag pinag-uusapan natin yung hatol o paghuhukom, medyo takot ang umiiral sa atin, ano po. Pero sinasabi sa ating banal na kasulatan sa ikalawang Korinto, sabi dito, sapagkat tayong lahat ay kailangang humarap sa hukuman ni Kristo. Sabi dito, lahat po bawat isa sa tao na nabuhay, maski yung mga nakamat, nangamatay, lahat po sila ay haharap sa hukuman ni Kristo. Wala pong exemption, ikaw man ay babae, lalaki, mayaman o mahirap. Lahat po tayo ay haharap sa hukuman ni Kristo. Dinagdag po dito sa talata natin ang dahilan kung bakit tayo haharap sa hukuman ni Kristo. Sabi dito, upang bawat isa ay tumanggap ng kabayaran sa mga bagay na ginawa niya, sa pamamagitan ng katawan, maging mabuti o masama. Sinasabi ng Biblia na tayo haharap sa paghahatol upang tumanggap ng kabayaran para sa ating mga ginawa. Kung tayo po ay gumawa ng mabuti, tatanggap po tayo ng gantimpala. At sabi nga nila, kung gumawa ka naman ng masama, ang matatanggap mo ay kabaliktaran, kundi gantimpalo. Mayroon din tayong mga maling paniniwala sa paghuhukom, ano? Kasi merong mga tao, I'm aware of this myself, na tinuturo na kapag namatay ang isang tao, dapat natin silang ipagdasal para yung kanilang destination ay mabago pa. Kung sila ipapunta ng impyerno, pagdasal natin sila after nila mamatay para pumunta daw sa langit. At gayon din naman yung kabaliktaran. Ano po? Pero ito pong pananaw na pwede natin baguhin ang kinalalagyan ng mga namatay ay hindi po itinuturo ng Biblia. Sabi nga po sa Hebreo, at yamang itinakda sa mga tao ang mamatay na minsan at pagkatapos nito ay ang paghuhukom. Sinasabi dito na kapag ang isang tao ay namatay, ayun na po ang kanyang destinasyon. Ibig sabihin, hindi na po natin yun mababago. Ibig sabihin, para magkaroon po tayo ng pagbabago sa ating eternal destination, kailangan po natin gawin ang desisyon habang tayo'y humihinga pa. Sapagkat kapag tayo'y namatay, huli na po ang lahat para sa ating pagbabago. Sa pag-uusap po ng paghukom, maaari po natin matanong, Brother, meron ba tayong dapat ikatakot sa paghukom? Dapat ba tayong matakot pag narinig natin yung tinatawag na Judgment Day? Sinasabi po sa Roma, gaya ng napag-aralan natin, lahat ng tao ay nagkasala. Sinasabi rin na ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Mga minamahal, ito po'y lubos na katotohanan na sa dulo ng panahon, meron po tayong dapat pagbayaran. Yung mga kasalanan na ating ginawa, ano po, atin po yan, iisa-isang pagbabayaran sa Panginoon. At inaamin ko po na yung pagbabayaran na kasalanan ay nakakatakot para sa akin kasi sa kagaya kong hindi ganun kabuti, alam kong marami akong nagawang pagkakamali. At aminado ko na natatakot ako pag narinig ko yung salitang judgment o yung judgment day. Kapag narinig ko yung paghuhukom, ito yung pumapasok sa aking isipan. Ewan ko kung ito rin yung nai-imagine nyo pag nai-imagine nyo yung Judgment Day. Ano po? Personally, ako ay natatakot sa Judgment Day kasi matatakot talaga yung mga taong hindi mabubute sa Judgment Day kasi alam namin, meron kaming mga ginawang kasalanan. Alam namin, meron kaming mga tinatago. Ano po? Tapos, ito yung nakikita ko sa Judgment Day, nahaharap ka sa harap ni Jesus, tapos alam mo na meron kang record. Tapos, maaalala mo, na ang tawag kay Satanas ay ang tagapagparatang o yung accuser of our brethren. Tapos habang nakaharap ka sa Panginoon, lalabas si Satanas sa harapan mo. Tapos meron siyang dalang scroll. Ano, meron siyang dalang listahan. Tapos ang gagawin niya, nandun lahat ng kasalanan mo sa listahan niya. Tapos ang gagawin niya, pagugulungin niya yung listahan mo. At pagugulungin niya yung listahan ko. Tapos yung listahan ko, pagkahaba-haba, ano, ang daming ginawang mali. Diba, 15 kilometro yung aking listahan, no? Tapos, pag roll nyo dyan sa gitna, yung pinakaayaw ko ay makikita nyo siguro yung listahan, no? Tapos mababasa nyo, ay, yon pala yung ginawa niya. Ay, yan pala yung lihim niya. Ay, di ako makapaniwala ng ganyan pala siya, nangangaral pa naman. Ano? So yun, isa sa kinakatakot ko, ano, makikita nyo kung ano yung ginagawa ko. At isa rin sa kinatatakot ko ay, paano kaya kung sa paghuhukom, ano, ano po kaya kung alphabetical order yung pagtawag? Ano? Yari ako, abad yung apelido ko. Ano? Unang-una ako. Buong buhay ko, una ako lagi sa recitation. Ayaw na ayaw ko. ba? Diba? Pero sabi sa Biblia, mga minamahal ko, ang mga nauuna ay siyang mauhuli. At ang mga nauhuli, siya naman ang mauuna. So sana safe ako, makikita ko muna yung kasalanan nyo bago yung sa akin. Ano po? So, ito yung naiisip ko kapag naiisip ko yung Judgment Day kasi may na yung mga kasalanan ko, may na yung mga tinatago ko. Pero alam niyo po, napakaganda ng pangako ng Panginoong Isus sa atin. Sabi niya sa Juan 5.24, sabi ng Panginoong Isus, katotohan ang sinasabi ko sa inyo, ang nakikinig ng aking salita at sumasampalataya sa kanya na nagsugo sa akin ay may buhay na walang hanggan at hindi darating sa kahatulan, kundi lumipat na sa buhay mula sa kamatayan. Sinasabi ng ating banal na kasulatan, kapag dating ng Judgment Day, kapag naniwala ka, nakinig ka sa akin at sumampalataya ka sa akin, wala kang dapat problemahin. Amin po ba? Sabi dito, siya siya ang ating magiging representative, siya ang ating magiging tagapagtanggol. Kaya pagdating ng Judgment Day, kung nakay Jesus ka, wala kang dapat problemahin. At ano ang dahilan kung bakit wala kang dapat problemahin? Sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan na ibinigay niya ang kanyang tanging anak upang ang sinuman sa kanyay sumampalataya ay huwag mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Yan po ang pangako sa atin ng Panginoon. Wala tayong dapat ipag-alala dahil yan sa kanyang pag-ibig. Sinasabi pa sa unang 1, 4.17, dito'y naging ganap ang pag-ibig sa atin upang tayo'y magkaroon ng lubos na pagtitiwala sa araw ng paghuhukom. Gusto ng Panginoong Yesus magkaroon tayo ng lubos na pagtitiwala sa Kanya, ng absolute confidence sa Panginoong Yesus. Naalala ko po ang isang storya. Ano? May isa pong lalaki na siya ay naakusahan ng isang krimen na hindi naman niya talaga ginawa. So siya po'y inosente pero naakusahan siya na pagbintangan. At dahil dito, inimbestigahan siya, kailangan niyang humarap sa korte. Ngayon yung lalaki, kagaya po natin siya na hindi mayaman at nag-aalala siya at naiinis siya kasi wala siyang pambayad ng abogado. Ano po? Pero napag-alaman niya Nakarapatan pala nating mga tao na meron pa rin tayo dapat na lawyer o abogado na libre. Ito po yung tinatawag natin ng na mga public attorneys. At meron po siyang binigay sa kanya yung gobyerno na kanyang representative at kanyang abogado. At napag-alaman po na yung kanyang abogado ay isa po in fact yung abogado po na nakanyang nakuha o binigay sa kanya, yung abogado po na ito ay yung pinakamagaling na abogado na mayroon sila. At ang nangyari po, itong abogado na ito, ang sabi, wala pa daw siya kailanman na kaso na natalo. So 100% win rate po yung kanyang nakuhang abogado. At dahil doon, ang nangyari po after nung paglilites, after nung trial, napatunayan po na siya'y inosente at siya po'y nakalaya. Ano po? Praise the Lord. At naalala ko po dito sa storya na to ang sinasabi sa ating banal na kasulatan. Sabi dito, sapagkat may isang Diyos at may isang tagapamagitan sa Diyos at sa mga tao ang taong si Hesus Kristo. Ang sinasabi po dito ang ating lawyer, ang ating mediator. Okay? Ang ating lawyer, ang ating abogado ay walang iba kung hindi si Jesus. At sabi po sa ating banal na kasulatan si Jesus, wala pa po siyang natalong case. 100% win rate po ang kanyang case at wala po tayong dapat ikat ikatakot sapagkat kung si Jesus po ang ating abogado, tayo po ay safe. Ano po? Sa usapin din po ng paghuhukom sa sa mundo natin, ano? Alam din po natin na ang ating mundo ay puno ng crime na tinatawag o mga krimen. Naparaming tao po ang naaargabyado, ano? Sa mga kulungan. Ano po? Minsan tayo nagmi-ministry, tayo nangangaral sa mga kulungan. At marami po sa daing ng mga nakakulong ay narito ko sa loob pero ako'y inosente. Ano po, merong mga tao na nabiktima ng hit and run. Ano, nabangga tapos namatay tapos sinakbuhan at hindi nakuha yung ustisya. Meron naman tao na nabiktima ng maling pagpatay sapagkat akala siya yung may atraso tapos binarel, namatay. Tapos yung bumarel, hindi man lang nahuli, walang ustisya. Sa mundo po natin, ganito po yung realidad. Ano po? Yung nangyari po sa AUP, meron po kaming guard doon na binarel. Tapos yung culprit, yung bumarel, hindi po, hindi po nahuli. Ito po yung realidad ng ating mundo. Ano po, marahil meron kayong mga kamag-anak na naargabyado rin, na inosente, tapos wala naman silang ginagawa, tapos sila yung minali. Ano? Ito po yung isa sa kalungkutan ng ating mundo. Pero sa usapin po ng paghahatol, sa usapin po ng paghuhukom, pinapangakuan po tayo ng ating banal na kasulatan na bagamat ganito ang nangyayari sa ating mundo, ito po ang sinasabi sa atin ng Panginoon. Ngunit, nakaupong haring magpakailanman ang Panginoon, itinatag niya ang kanyang trono para sa paghatol. At hinahatulan niyang may katarungan ang sanlibutan at ang mga tao'y pantay-pantay niyang hinahatulan. Kung kayo man po, mga minamahal, ay nakaranas ng pag-argabyado o pansasamantala, kung kayo man ay na-scam at di kayo nakahanap ng justisya, sinisiguro po sa inyo ng Panginoon na wala pong makakatakas sa Kanya pagdating ng paghuhukom. Yung mga tao na akala nyo'y nagpapasarap lang sa buhay, nagnanakaw sa ating taong bayan, kung akala natin wala silang matatanggap na kaparosahan, pinapangako po sa atin ng Panginoon na sa dulo ng panahon, ibibigay niya ang tamang hustisya. Kaya gustong gusto ko po yung idea na merong Diyos kasi alam ko sa history, kapag nagbasa ka, merong mga tao na gaya ni Hitler, ni Stalin, na pumantay, pumatay ng milyon-milyon na mga tao pero parang walang justisya. Pero ang pinapangako sa atin ng Panginoon, walang makakatakas ni isang masamang gawain. Lahat yan, hahatulan ng Panginoon Diyos ng pantay-pantay. At ang uli po sa ating pag-aaral, ano po? Si Satan po, na ating kaaway, ay tinatawag na accuser sa English o tagapagparatang ng ating mga kapatid ano po sinasabi sa Apokalipsis 12 10, ang tawag kay tanas ang tagapagparatang na siyang nagpaparatang sa kanila sa harap ng diyos araw at gabi ang ginagawa ni tanas inaakusahan niya ang mga mananampalataya sa harapan ng panginoon ang sinasabi niya tingnan mo yung mga mananampalataya mo sinasabi niya mahal ka lang ni mahal kanila pero ang totoo, mahal ka lang yan kasi may nakukuha sila sa'yo. Tanggalin mo yung blessing, magbabackslide yan. Yan ang akusasyon sa atin ni Satanas. Ano po? Meron pong aklat sa ating Biblia. Ang pangalan po ay Job, ang aklat ng Job. sa po sa mga isang napakagandang aklat sa Biblia. Ang storya po ay, ang storya ay, ang storya ay nagsimula sa, sa Panginoon po. Ano? Ang nangyari, ang Panginoon, nakakatuwa, ang sabi niya sa kanyang mga anghel, sabi, sa kanya, sabi niya sa meeting ng kanyang mga anghel, ano, pinagmamalaki niya si Job, sabi niya sa kanyang mga anghel, nakita niyo ba, nakita niyo ba ang aking alagad na si Job, ang aking servant na si Job, ipinagmamalaki e, ng Panginoong, Panginoong Diyos yung kanyang servant na si Job. E nakakatuwa po isipin na, hindi kaya't pinagmamalaki rin tayo ng Panginoon kapag tayo naglilingkod sa kanya. Tingnan ti mo tong anak ko, na naglilingkod sa akin, Tignan mo tong anak ko na aking uh, minamahal, na minamahal rin ako pabalik. At ito namang si Satanas nung pinagmamalaki ng Panginoon si Job. Si Satanas ay sabatero, di ba? Sumabat siya at sinabi niya, minamahal ka lang naman yan ni Job. Minamahal ka lang naman yan, pinaglilingkuran ka lang yan dahil meron siyang nakukuhang blessing sa iyo. Tanggalin mo ang blessing, tanggalin mo ang proteksyon. Tignan mo, mumurahin kanyang tagapaglingkod mo na yan. At ito ang akusasyon ni Satanas kay Job at sa ating Panginoon na pinaglilingkuran lang siya ni Job dahil meron siyang nakukuhang benefits. At yun din po ang akusasyon ni Satanas sa atin. Sumasampala tayo lang tayo sa Diyos dahil may nakukuha tayong proteksyon. Meron tayong nakukuha ang mga bagay na ating pinapanalangin. Kaya hinamon ni Satanas ang Diyos. Sabi niya, tanggalin mo ang proteksyon, tanggalin mo ang kalusugan, tanggalin mo ang hanap buhay. Tignan mo, mumurahin ka ng servant mo sa harapan mo. Kaya pinahintulutan ng Panginoon na mangyari ang lahat ng ito sa kanyang alagad. At ang nangyari si Hub ang nangyari si Hub nagkasakit mula ulo hanggang paa. Yung hanap buhay niya, nawala. Yung mga kaibigan niya, sinisisi na siya, sabi, kaya siguro nangyari sa iyan kasi masamakan tao. Yung asawa niya, galit na sa kanya. Yung mga anak niya, nagkasan, nagkandamatay. Lahat ng masasamang pwede niyong isipin, nangyari lahat kay Hub dahil sa akusasyon ni Satanas sabi ni Satanas, naghihintay lang siya sa isang sulok. Tignan mo, onti na lang, bibigay na yan si Hope. Tignan mo, onti na lang, mumurahin ka na yan. Sinasabi mo, mahal ka niya? Tignan mo, onti na lang. Pero, nung nangyari ang lahat ng ito, nagkasakit siya, namatay ang kanyang pamilya, tinalikuran siya ng kanyang asawa, nalugi ang kanyang negosyo, ano ang sinabi ni Hope? Ang sinabi ni Hope, Panginoon ang nagbigay at Panginoon din ang babawi purihin ang pangalan ng Panginoon. Mga minamahal, ito ang pangako sa atin ng Panginoon. At narinig ko ang isang malakas na tinig sa langit na nagsasabi, Ngayoy dumating ang kaligtasan at ang kapangyarihan at ang kaharian ng ating Diyos at ang kapangyarihan ng Kanyang Kristo sapagkat itinapon na ang tagapagparatang sa ating mga kapatid na siyang nagpaparatang sa kanila sa harapan ng ating Diyos araw at gabi pinapangako sa atin ng Panginoon na sa araw ng paghukom, itong tagapagparatang itong accuser, itong satanas ay ipapatapon sa impyerno at darating tayo sa mundong wala nang kapahamakan, wala nang taga-akusa, wala nang tagapagparatang. Mga minamahal, ito ang isang pangako sa atin ng Panginoong Yesus. Isang araw, mawala na rin si satanas. Isang araw, yung tagapagparatang natin, mawawala na. Ang lahat na nagpapahirap sa ating mundo, mawawala na. Yan po ang isa sa kanyang napakagandang pangako sa atin. Pwede rin natin matanong sa ating sarili, tayo lang ba ay naglilingkod kapag maaraw at maganda ang panahon? At tayo ba tatalikod sa kanya at magbabackside kapag bumabagyo na at malakas na ang hangin? Mga minamahal, sa pagkakataon po ito, tayo na po idadako sa ating buzz session o sa ating group discussion. Meron po tayong tatlong katanungan dito. Ang nakalagay po ay sa iyong pananaw. Ano ang kahalagahan ng pananagutan sa ating mga aksyon at desisyon sa hinaharap? Sa English ito, accountability. Sa inyong pang-araw-araw na pamumuhay, paano mo pinaghahandaan ang araw ng paghuhukom? Paano mo hinaharap ang mga bagay na maaaring maglayo sa iyo sa paghahanda para sa paghuhukom? Tayo na po yung maggrupo-grupo at atin pong pag-usapan ang mga katanungang ito. Thank mm -hmm. you. pinag-aralan po natin para sa gabing ito ay pinamagatang hatol. Ang pinag-aralan po natin ay ang paghukom. Meron pong mga nag-iisip na sa dulo ng panahon, sa paghukom ay ganito ang gagawin ng Panginoon sa atin. Ang iniisip po ng mga ilan ay titignan ng Diyos kung gaano karami ang iyong kasalanan at titimbangin yon at ikukumpara sa dami ng iyong ginawang kabutihan. May mga nagsasabi na kung mas marami ang ginawa mong kasalanan kaysa sa ginawa mong kabutihan, mapupunta ka sa impyerno. Meron din naman nagsasabi na kung mas marami ang ginawa mong kabutihan at mas onti ang ginawa mong kalokohan, diretsyo ka daw sa langit. Mga minamahal, gusto ko sanang baliin ang turo na ito. Hindi po yan ang tinuturo ng banal nakasulatan. Sapagkat sinasabi sa Santiago, sapagkat sino mang tumutupad ng buong kautosan, subalit lumabag sa isa, ay nagkasala sa lahat. Ang kaligtasan po ay hindi sa pamamagitan ng pagbabawas ng kasalanan. Sinasabi rin po sa Epeso na sapagkat sa biyaya kayo'y naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya at ito'y hindi sa pamamagitan ng inyong sarili, ito'y kaloob ng Diyos. Hindi sa pamamagitan ng mga gawa upang ang sinuman ay huwag magmalaki. Hindi po tayo maliligtas sa pamamagitan ng pag-iwas o pagbawas ng kasalanan. Hindi rin po tayo maliligtas sa pamamagitan ng paggawa ng mas maraming mabuti. Mga minamahal, gusto kong linawin sa inyo, simple ang formula ng, kas ng kaligtasan sa ating banal na kasulatan. At ito po ang formula sa unang singko 5.12, ito ang sinabi ng ating banal na kasulatan. Ang sinumang nasa Kanya ang anak ng Diyos ay may buhay na walang hanggan. Ngunit, ang sinumang wala sa Kanya ang anak ng Diyos ay walang buhay na walang hanggan. Dito nyo may kita, mga minamahal ko, na hindi tananong kung mabuti ka bang tao. Hindi rin tinanong kung marami ka bang ginawang masama, ang itatanong sa atin ng Diyos, nasa ba ang aking anak? Ang itatanong sa atin ng Diyos sa dulo ng panahon, tinanggap mo ba ang tagapagligtas? Anong ginawa mo sa iyong buhay nung nakaparinig ka ng pangangaral, nung napakinggan mo ang, ang iyong tagapagligtas ay si Jesus? Siya ba iyong tinaboy o tinanggap mo ba siya ng buong puso? Sa dulo ng panahon, mga minamahal ko, ito ang malaking tanong. Nasa inyo ba si Jesus o wala? Sabi nga sa si English, He who has the Son has life, but he who does not have the Son does not have life. mahal minamahal, kag kagayo ko kayo na kayo'y masamang tao na aminado na maraming ginawang pagkakamali. Gusto ko po sana makita kung sino pong naniniwala sa atin na bagamat maraming ginawang kasalanan. Sino pong naniniwala? Taas po ang kamay na kay Kristo may pag-asa. Sino pong naniniwala? Na anuman ang aking ginawa sa aking nakaraan, kay Kristo may pag-asa. Panatiliin po natin nakataas ang ating kamay na kung naniniwala tayo na kay Kristo wala tayong dapat ikatakot sa araw ng paghuhukom. Sino pong naniniwala, mga mamahal ko, at sino ang handa tanggapin ang ating Panginoon bilang ating tagapamagitan. Mga minamahal, nawa tanggapin niyo ang ating Panginoon. Maaari na po natin ibaba ang ating mga kamay. Nagagalak po ang ating Panginoong Diyos na sa pagkakataong ito, tinanggap po natin siya na ating tagapamagitan. Sinasabi ko po sa inyo, mga minamahal, kay Kristo may pag-asa. Kay Kristo, wala tayong dapat ikatakot sa araw ng paghuhukom. Mga minamahal, iniimbitahan ko po tayong lahat na tumayo para sa atin pong closing prayer. Tayo po yung manalangin. Panginoong Jesus, salamat sa iyong regalo ng pag-asa na, kung kayo ay nasa amin at kung tatanggapin namin kayo, wala kaming dapat ikatakot sapagkat sa iyo mayroon kaming pag-asa. Panginoon. Panginoon, tulungan at turuan mo kami na tanggapin ka araw-araw at kilalanin ka araw-araw sapagkat sa iyo lamang may buhay na walang hanggan, Panginoon. Salamat sa iyong pangako. Salamat sa iyong pag-asa. Ito po ang aming samot na langin sa iyong pangalan. Amen. Amin, Amal, Tayo nasa ikawalo na at dalawang gabi na lang. Tayo na po yung matatapos. Inaanyalaan ko po kayo. Bukas, ganitong oras rin na tayo bumalik para makinig sa ating pangangaral. Magandang gabi po sa ating lahat.